Hello everyone! For today's video, nasa Park Place po kami sa may Pueblo de Oro, Pampanga. Siyempre, may buyer kami. At ayan, may kliyente yung kasama kong agent, si Ma'am Saisi. At ang nag-assist sa amin dyan, walang iba kundi si Ma'am Ceres Luniel Cruz. Isa din sa Greatland. At ayan, habang kausap namin si buyer, bali ang prepare kasi ni buyer is ready for occupancy. Kaya dinala namin dito sa may Pueblo de Oro dahil available na yung mga model house dito. Yun nga, dahil pa-sold out na. At ito yung single attached premium ni Park Place. Ayan, kung makikita nyo, gamit na lang talaga yung kulang dito sa bahay nito. So, ready for move-in na. At kung ano yung makikita nyo dito sa bahay, as it is na siya. 2 bedroom sa taas at isang toilet and bath sa baba. At ito yung package ng toilet and bath nila sa baba. Ready na, may kompleto na yan. Basta may shower na, bowl. At ito yung hagdanan. Ang maganda dito sa hagdanan, ayan, hindi siya matarik. So kahit senior 60 cents ka na, kahit katulad ko na masakit ang paa, pwede ka dito. At ang maganda dito sa taas, pag-akyat mo, hindi sila bedrooms kaagad. May hallway pa, may space pa. So, ayan yung bedroom number 1. Sabi ko nga, gamit na lang yung kulang, makakalipat ka na. Bedroom number 2, same pa din, may mga outlet na yan, yung mga sliding screen door, okay na din yan. Tapos ito yung toilet and bath sa second floor. Na ready for shower na rin, ready for kung anong gusto mong tawagin dyan, ready for pupo o kung sinong gustong tumawag. At syempre, puntahan naman natin yan sa likod para din makita natin yung space niya, kung ilan meters pa yung space niya. 1.5 meters yung setback niya sa likod. Ayan, makikita nyo yung property line, yung mga hollow blocks na yan na nakasinta para makita nyo kung hanggang saan. Ang maganda dito sa right side ng RFO nila, meron silang space for carport or gusto mong magpagawa ng terrace. At ito naman yung floor area nila na 73 square meter. Lot area is 70 square meter. So, ito yung harap naman ng RFO. Kita nyo, maluwang. Sa left, yung gusto mong magpagawa ng bedrooms. Ang maganda dito sa location niya, ang kaharapan mo is sa clubhouse. Sa side ng konti, yung basketball courts and parks and playground. Ang maganda dito, ayan, yung harap mo, hindi yan bahay, hindi yan magiging portion na bahay. So, walang titira dyan. So, wala kang magiging kamarites dyan. At ang maganda dito, paglabas mo sa harap mo, maganda yung tanawin mo. At ayan, malapit din sa guard. At fast forward, siyempre, pupunta kami sa office para humingi ng details, yung computation para i-explain kay buyer. Ito yung office ni Pueblo de Oro sa may San Fernando, Pampanga. Siyempre, andyan yung mga mababait na marketing namin. Si Ma'am Laika, si Ma'am Gail, at si Ma'am Lane, yung mag-assist sa amin ngayon. Ayun, kamaway pa. Kamay lang yung nakita. Kaya dahil, ayun nga, nandyan si Ma'am Seng dahil kinakausap niya about sa computation. At shoutout kay Ma'am Gail. Alam ko nanganak siya. Yes, congrats. Siyempre, ka-birthday ko yan. Kaya magkaugali kami. Shoutout sa iyo, Ma'am Gail. At fast forward din na yan dahil Halloween, malapit na yung Halloween. Siyempre, may pasabog si Pueblo de Oro. At ayan, may pasabog din si Master B. Ayan, kinuha yung walis. Siyempre, malapit na talaga yung Halloween party.